Pera kulang. Talaga. Pera kulang nila. Ha? Pera? Oh. Oh. Ora na ihatag. Pabay na na. Ikiwari karuya. Oh. Oh. Tapos, ha? 220. Dire 320. Dire 320 na pagbalik yan na bakten. Dire ba 320 pagbalik yan na bakten. Ihaw na nila. Okay, okay. Makuha ikaw? Makuha ka? Alam kilo akin sa kilo nga pork chop. When 2 kilo nga
Ano po yung mga, pwede daw itong matuwid mga pag ano, mag-area na. Yan daw. Matuwid daw to pag Maria, pwede daw to ano ganituhin. Yan po. Yan. Maganda kagawa mga ga. Ano, nasugatan yung kamay niya kagabi sa paggawa ng nito. Yung tawag sa amin, hilos na yung ano niya, panit niya. Paggamit niyang tangsi, yun mga ga. Oh. Ganda kagawa ni tiyo ko. Naawa nga ako doon kasi ano. Minsan lang kasi pumunta dito. Pagdating dito, nagawaan niya pa ako. Ano. Yan yung mga gawa. Pinagsikapan niya talaga na magawa to. Kahit ganito ito gawa. Mga sa akin, para sa akin, maganda na at saka magaling. Kasi pinaghirapan niya. Kitang-kita ko kagabi mga. Maraming pawis ang lumabas sa kanya paggawa nito. Kahit anong gawa mga sa pinagsikapan, ano nga, proud na tayo kasi nagsisikap yung tao kahit anong kinakaya. Pero ito ganda na, ganda kagawa. Saka ito lang mga ayan po, balidet ito nga po yung bahay ko mga kawayan. Saka ano yung ano, kulang tayo sa ano mga tinalis pambili ng magandang gamit sa bahay saka sa pandagat. Minsan bukid tayo. Kaya ito mga po. Ayan po, dito tayo, ayan po.